mo? I was fallen to someone in spite na ako I have my wife. Paano po nangyari na na-in love po kayo sa iba habang may asawa kayo? Siguro I'm longing for something that my wife cannot give. Yung lahat, yung mag-aaruga, yung pagpapahalaga sa'yo, gano'n. Dapat you are the priority because you are the husband. Pero dumating yung punto kasi na may mga involved na mga in-laws. Ano ba yung mother-in-law mo? Monster-in-law ba siya? Something like that. Kasi iniisip ko yung mga anak ko. Kasi if I decide to leave, paano yung mga anak ko? Yun ang inaano ko lang. Pero siyempre, hindi ko alam kung hanggang kailan. Ang relasyon ay parang malinaw na tubig. Lumalabo pag maraming nakikisawsaw. Tama ba ako dun? Lumalabo ang isang relasyon kapag maraming nakikisawsaw o nangingialam. Hindi ba dapat kapag nag-asawa na ang isang tao, hindi na dapat nangingialam ang kanyang mga magulang? Kaya lang yung iba hindi mapigilan, nangingialam pa rin. Nanghihimasok pa rin. Meron mother-in-law. Pero dapat tawaging monster-in-law. Charot! With harot. Kaya nga sabi nila kapag nag-asawa ka, swertihan daw sa magiging biyanan. Ang masasabi ko dyan, swertihan talaga. Kasi hindi lahat ng magulang ng pwede mong mapangasawa, boto sa'yo. Hindi rin lahat parehas ng culture na meron kayo ng pamilya mo. Hindi lahat ng tao kapareha mo ng mindset o ng prinsipyo o ng pinaniniwalaan sa buhay. Kaya bago ka magpakasal, check mo na rin yung babyanin mo. Baka imbis na byanan, giyera pala ang mangyari sa inyo. Hindi. But anyway, kabisyo. Sabi nga, ang pag-aasawa ay dapat pinag-iisipan ng maraming beses. Nang sa gayon, kung makaramdam ka man ng pagsisisi sa kalagitnaan, babalik ka pa rin dun sa umpisa. Dun sa dahilan kung bakit mo siya napili. At araw-araw, dapat siyang piliin. Sa hirap at ginhawa, mapagsubok man o wala, mapasexy man o mataba, Yan ang marriage. It's a commitment of a lifetime. Yung sa mga nagsisisi dyan, tumingin sa asawa kung pinagsisisihan nyo na nagpakasal kayo sa asawa ninyo. Okay, hindi pa naman huli ang lahat. Sabi nga, pwede mo namang dagdagan. Charot! Uy, darot! Hoy, sa ibang religion lang yun yung pwedeng dinadagdagan. Di mo naman pinapalitan. Dinadagdagan mo lang. Charot lang with darot. Uy, wag ganon. Anyway, kabisyo, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At ngayong gabi, samahan mo ako sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Eto na po ang patikim ng DJ
Rocky's Secret Files. You met me at my worst, and you left me at my worst. Nakilala nung worst, tas iniwan nung worst. In Tagalog, iniwan nung pangit. Ay, nakilala ng pangit. Iniwan na pangit. Ganun ba yun? Oy, charot lang with harot. To naman, di mabiro. Ba't nga ba may ganun klaseng tao? Yung tipong hindi na kinayang magtiis. Yung sinubukan namang tumulong, pero hindi na kinaya, bigla na lang sumuko. O baka dumadaan lang talaga yung tao. Hindi para manatili habang buhay, kundi para magturo lang ng leksyon. Isang leksyon na napakahalaga. At ito ay matutunang mahalin ang sarili bago ang iba. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik Kasama niyo ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera, at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.